po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto natin tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan mo si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Raul, na pumunta po noong May 6. Today, mga amazing people, ay meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina last year, June 17. So, 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga, manhid na pati mga kamay. So, tinulungan po natin, pinainom natin ang ating mga amazing products, yung amazing pork, yung later on yung Mega One. At after less than 3 months po, nag-normal lahat. So, pakikwento po sa ating madam kung paano po ang nangyari. Ako po si Mahorville. Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Indo Kabos. Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinzena. Ayan, so magandang hapon po sa Indo Kabos. Ayan, so happy weekend. So, kamusta yung mga walang pasok? Ayan, so sana all nakapagpahinga. Ayan, so kanina nakatulog din tayo ng konti. Ayan, so ngayon po ay bukas na bukas pa ang aming office. Ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so bukas pa po kami after 6:30 in the evening, pero ang ating DJB Food House hanggang 8 p.m. So, yung mga mag-a-avail, ayan, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito, ayan, sa Smart. So, naka-flash naman po ang contact number and address po ng ating office dito po sa ating live streaming. So, yung mga nanonood po sa ating live streaming, ayan, makopyan nyo po yung address. Anyway, yung mga nakikinig naman po sa ating programa through radio program, ayan, so ito na yung chance nyo para i-save na ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. So, official na po na naka-live kita sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so i-search nyo lang po ang Doc Joey Bitito. So, yung mga ating testimonials naman po, i-search nyo lang po sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Ayan, so mapapakinggan nyo po yan sa ating YouTube channel na Doc Joey Bitito. So, everyday, may radio program tayo except Wednesday. Ayan, so Monday to Saturday, from 5:30 to 6:30 in the evening. So, ngayon po, naka-live niya po tayo. So, bukas, it's Sunday. Ayan, so medyo mahaba-haba po yung talakayan natin dyan. From 9:30 to 11 a.m. po yan. So, radio program. So,
Naka-tune in din po tayo sa DCGB Online. Ayan, so na mga nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan, so magandang hapon. Ayan, so happiest birthday sa mga nagse-celebrate, mansary, anniversary, ayan, so wedding anniversary, ayan, so ayan, so binabati po kayo ng Miracle Health Corporation. So sa second part, makakasama natin siguro ang ating CEO na si Doc Joey Abitito. So yon, available po ang ating mga products. Ayan, so yung mga nag-aabang ng ating mga coffee, ayan, yung mga coffee lover, yung ating mga healthy juice, ayan, so available pa po today. Ayan, so yung mga hindi pa nakakapag-avail, mag-avail na po para, ayan, hindi tayo maubusan kasi konti na lang po yung mga remaining stocks natin. Ayan, so dumating po ito kahapon. Ayan, talagang sagsagan naman po yung mga clients natin na mga nag-avail ng ating mga healthy products. Ayan, so kanina, ayan, so minessage ko agad yung mga nagpapamessage sa atin. Ayan, kasi yun yung mga ginagamit nila ng mga healthy products. Ayan, healthy drinks. Ayan, yung mga coffee, juice. Ayan, so minessage natin agad kaya nagsipuntahan agad. So may nag-avail ng 12 bucks na multi-five coffee, 20 bucks na Mega E coffee, then yung ating amazing coffee mix and juice. Ayan, so may marami po tayong good news today. Kasi po, talagang thankful po yung Miracle Health Corporation sa tiwala na ibinibigay nyo po sa amin. Ayan, kasi marami po tayong mga clients ngayon na mga baguhan, which is ang dami pong mga health concern. Ayan, talagang grabe yung mga pinagdaanan nila. Ayan, yung isang client natin last few days, talagang grabe po yung mga pinagdaanan ni Sir. Actually, naka-intake na po siya ng ating products noon. Ayan, so ang problema is na-stop po yung pag-intake ni Sir. So dumating sa atin dito talagang grabe yung ang hina ng katawan and grabe yung stomach pain from Sorsogon po. Talagang pumunta dito sa atin dahil po sa kanyang health concern. So, isang nag-welding po si Sir. Ayan, talagang grabe yung siguro mga nalipasan sa pagkain. And siguro may mga nakain siyang pagkain na hindi kinaya nung ano yan niya, yung sikmura. So, grabe pong pananakit at talagang naghintay pa siya bago natin na consult. Kasi nga maraming naka-line up na mga bagong client din. Grabe yung mga health problem din. So, ginawa ko po, habang humihintay kay Doc Joey na siya na yung ma-consult, agad ko na po siyang pinainom ng Amazing 4. Ayan. So, yun po yung kinagandahan sa atin ng Amazing Products. Kasi, kumbaga, at least hindi pa man na naku-consult siya ni Doc Joey, at least may ginagawa na tayong way. So, at least, pinainom na natin siya agad ng Amazing 4 kasi usually, yan naman talaga yung products natin, yung 4 na capsule, si Miracle C, si Mega E, si Multi-5, and si Mega 1. Yan. So, habang nandun pa si Sir, kasi may mas nauna sa kanya, pinainom mo na siya ng Amazing 4 with warm water na tubig. Ayan. So, talagang grabe, naaawa na ako kasi pawis na siya at nang lalamig na. Yung pawis na nilalabas niya sa katawan niya talagang malamig na. Almost, I think, 1 week na yun na nararanasan po niya. So, may isa din po na bagong client natin. Ayan, so, bago lang. Ayan, so, kahapon, ayan, so, kung nakinig kayo sa programa ni Doc Joey kahapon, na i-announce na din po ito. Ayan, talagang pumunta dito sa atin dahil po sa tumaas po yung kanyang creatinine. Ayan, so after na, I think, yung July 8, yung ano niya, yung result po sa CREA, almost 200 plus. Nakainom po siya ng ano yan, ng ating Amazing Trio.
kahapon dinala po yung result, almost 126 na lang yung kanyang creatinine. Ayan. So, thanks to God at sa ating amazing products. Ayan. So, pinadaan po kay Doc Joey yung ating mga natural products. At ngayon po ay, kumbaga kahapon, nagpasalamat po mismo yung asawa ni Ma'am. Ayan. Talagang pumunta siya dito. Ayan. Nag-video call pa sa akin kasi nagpa-schedule siya na pupunta siya dito ng 2 p.m. So, kahapon, nakausap siya ni Doc Joey. Yung isa naman po, may refer from nito. Ayan, natulungan po natin within 1 month na pag-inom po. Ayan, ininom lang po is Mega 1 capsule. Dahil nga sa kulang yung budget, but then, kumbaga, ginawan pa din po natin ng paraan para po maka-intake si client. Kaya nga po, kung ano yung kaya natin at syempre, bibigyan natin. Ayan, kasi gusto natin tulungan. Hindi lang para kumita tayo, bagkus po ay makatulong tayo. Kasi sa isang pagtulong mo, kapag natulungan mo yan, syempre magkukwento na yan. So, ganun po yung nangyari. Tinulungan po natin kasi nagsimula po parang pimples. So, bumaba after na kumbaga parang namumuo na siyang bukol. Ayan. So, ngayon po, after 1 month, pumunta dito sa atin is April 8. Ayan. So, April 8, pumunta sa atin. Pina-intake ko po ng Mega 1 capsule. 2 cups every morning. 1 cups lunch. And 1 cups naman po after siya mag-dinner. Before pala siya mag-dinner. So, yun. Within 1 month, ayan, talagang lumiit po yung bukol. And nakwentuhan niya yung isang teacher, yan, retired teacher po from nito. At kasi may namumuo din pong bukol sa kanyang, parang dito sa may ulo niya. At ngayon po ang problema is may namumuo naman na another na bukol. So nagiging dalawa na siya. So yun, refer po sa atin dito. So ganun po kaganda yung products natin kasi hindi kayo mapapahiya na ikwento yung products natin na talagang proven and tested po yung products natin. Pero hindi natin siya masasabing proven and tested ang isang products once na hindi po natin yan sinubukan. Subukan upang mapatunayan po natin yan. So, ganun po, talagang ikukwento natin yung mga nangyari sa atin. Katulad ni Sir kahapon, talagang ngayang ikukwento ko itong products na to. Kasi ito yung nakatulong sa asawa ko. Ayan. So, yun po. Ayan. So, marami tayong mga bagong clients. Yung update din from Sir Sogon na may myoma. Ayan. So, hindi na po pumipintig-pintig daw. Ayan. So, 31 years old. Ayan. May myoma po. Ayan. For operation. Ayan, yung isa naman po, nung nag-program tayo last, kasi hindi na ako halos nagpo-programa, di ba? Si Miss Maika or si Doc Joey, yan. Kapag available ako, so yun, sumasalang tayo. Then, so, nakinig po last time, nag-PM po mismo sa, sa Facebook. Ayan, so pumunta sa atin dito, for operation naman po sa gallstone. Ayan, so, natulungan natin si Sir Willie Adra. Yan, so hindi po na-operahan sa kanya kidney stone. So dito sa atin, once na uminom po kayo ng ating Amazing 4, talagang hindi lang po doon nakatutok sa ating mga health concern. Bagkus, ito po ang kinakailangan ng ating katawan dahil nga po ito po ay naglalaman ng gulay at prutas. Hindi lang po ito nakatutok doon sa sakit na alam natin. Kahit hindi natin alam na may iba tayong sakit, dala na po ng ating mga produkto. Kaya ang kailangan lang, uminom at sundin yung mga advice na ina-advise po ni Doc Joey Bitito. So, syempre, kailangan din po natin dyan yung disiplina natin. Kasi kahit na tayo umiinom, pero hindi natin mapigilan at iwasan yung mga dapat iwasan. So, matutulungan ka pero hindi gaanon kabilis, 'di ba? Compared kapag iniwasan natin, may kasabay na disiplina, commitment, talagang mabilis yung paghilom
ng isang problema, yan, masusolusyonan na natin agad yan. Kasi ang hirap po na sa panahon po ngayon, napakahirap na may sakit ka na, kulang ka pa sa budget, 'di ba? Di bali nang hindi gaanong masagana sa budget, sa pera, basta wala pong sakit sa pamilya. Yan. So ako nga na talagang pinagalitan ko yung minsan na ako na pa, siguro ako na yung mas may edad sa papa ko kasi kumbaga ginagawa mo yung mga dapat gawin pero syempre yan nagluluto ka, syempre hindi mo dapat na gagawin mo yung pagbabasa kasi naghapon ka magluto, mas magbabasa ka, syempre ano yung mangyayari? May mga consequence, 'di ba? So talagang ganon. So, minsan sa isang tao, 'di ba, katulad ng ating mga amazing products, kailangan mo siyang ipaliwanag para mas maintindihan ng mga hindi pa nakakaalam. So, ganun din sa atin na may mga alam na tayo, kailangan natin siyang i-share sa iba para mas kumbaga maintindihan nila. Then maunawaan nila yung benepisyo na mayroon sa ating mga produkto. So, ngayon po, talakayin natin about sa ating mga amazing products para mas maunawaan natin, mas maintindihan at ma-apply natin yon sa ating mga sarili. Kasi hindi lang to para sa sarili natin, kundi po para sa ating pamilya. Kasi cargo natin yung pamilya natin if ever na may nangyayari sa pamilya natin. Kasi hindi mo kayang tignan ang isang sitwasyon lalong-lalo na pagdating sa magulang natin. Kasi tayo, nung bata pa tayo, inalagaan tayo ng magulang natin. So yung magulang natin, habang tumatanda na sila, papunta na sa pagtanda, tayo mga anak naman ang mag-aalaga sa magulang natin. So ganun po yun. So give and take. Kaya nga kahit sa mag-asawa, kailangan mo mag-give and take. May give and take. Kasi kung isa lang yung nag-give, talagang hindi mag-grow ang isang relationship. Ayan. So, sa katawan naman natin, kung puro bawal yung pinapasok natin, ano yung mangyayari doon? 'Di ba? Magkakasakit ka. So, yun. Kailangan natin ng disiplina. Ayan. Kaya po, sa may mga katanungan about sa mga products natin, about sa situation ninyo, ayan, so magtanong na po kayo para po ay matulungan po namin. Kasi sa pagtatanong po ninyo, may maisasagot at may manalaman kayo at may maiintindihan kayo. Kasi kung hindi kayo magtatanong, hindi tayo magkikibo, paano kayo matutulungan? Kasi tayo, 'di ba? Yung sarili lang natin ang nakakaalam. Yung sarili lang natin ang nakakaramdam ng mga sakit, 'di ba? Na mga nararamdaman natin. So kailangan natin siyang tulad ngayon, kung nakikinig ka sa programa natin, sa radio, syempre may mga cellphone naman yung mga apo mo, yung anak mo. So, mag-chat ka na kay Doc Joey. Yan. So, tanungin mo yung anak mo, anak, pwede nga malaman yung address ni Doc Joey, yung contact number ni Doc Joey, para magtanong ako kung ano yung pwedeng gawin ko sa sakit ko. Ayan. Kasi libre lang naman po ang pagtatanong. Diba? Wala naman pong bayad. Ayan. So, maraming salamat po pala sa nag-order sa atin na pang 3 months na niya tong order. Ayan, pinapadala lang po natin sa JNT from Masbate. Ayan, so natulungan po natin na grabing sakit from Manila. Bago sila umuwi sa Masbate, dumaan muna sa atin. So nga kahapon, nag-order naman po siya ng good for 15 days para sa mother niya and sa father niya. Ayan, so amazing trio. So 3 times a day kay papa niya, twice a day naman kay mama niya. So yung pinadala natin agad. Kaya po, yan, so kailangan lang namin yung mga information ninyo, yung address, yung pangalan, yung contact number para po maipadala po namin. Yan. So very legitimate po ang ating company. Hindi po ito niyan talagang basta-basta lang. Yan. So hindi makakarating siguro yung products natin if ever na mali yung address or contact number natin. Kaya po mas mainam na i-sure natin. So, bago naman natin yan ipadala,
talagang pinapakita muna natin kung tama na yung mga information na nakalagay. Ayan. So, yun. So, maraming salamat po. Ngayon, may nag-text sa atin from Cavite. Ayan. So, may UTI at may acidic daw. Acidic daw po yung, yung clients. Ayan. So, sabi ko, Amazing Trio or ang ating juice or Mega Choco. Ayan. So, nag-order po sa atin. Kasi yung kapatid ko nasa Cavite. Ayan. So, kasi yung auntie ko nag-i-intake din kasi buntis. Ayan. Laging tumataas yung BP. Ayan. So, pinainom ko po ng ating Amazing Trio. Kasi pwede po siya sa buntis. Ayan. So, yun. So, ngayon, talakayin na natin yung ating products. Medyo napahaba na yung kwento natin. Anyway, so, yun naman po yung mga nangyari sa atin ngayong yung ngayong week. Ayan. So kasi iba-ibang every week iba-iba yung mga nai-encounter po natin dito. Okay? So unahin po natin si Mega A. Ano nga ba si Mega A? Si Mega A po stands for antioxidant. So si Mega A po ang role niya ay kumbaga linisin yung mga basuran sa loob ng katawan po natin. So, more on po siya antioxidants. Si Mega A po, ito po ay for detoxification. Na kailangan natin ma-detox para po makaiwas tayo sa mga sakit po natin. Pwedeng maging sakit. If ever na may sakit na tayo, ayan, para ma-control na hindi na lumala yung sakit po natin. Even po may mga infection, may mga pamamaga po dyan sa loob ng katawan natin, matutulungan po tayo. So, si Mega A po, nakakatulong po siya sa mga mataas ang timbang, may uric acid, ayan, so mataas ang cholesterol, creatinine, ayan, so makakatulong po si Mega A. So, 5 klase po yan ng mga berries. Hindi lang po isang berries. Ayan, sabi nga nung isang client natin, talagang bumibili kami ng mga berries. Yan, talagang ang mahal talaga ngayon ng mga berries. So, dito sa atin, kapag uminom kayo ng ating Mega A, hindi lang isa yung makakain natin. So, nandyan po si Acai. Ayan, Acai berry, which is nakakatulong po ito sa puso. Ayan, so, isang natulungan natin. Ayan, naka 3 months na po siyang inom ngayon. Ngayong month, kahapon po, nag-avail po siya ng good for 1 month naman po. Ayan, so I think sa examination sa puso, kasi 3 ugat yung barado. Ayan, so I think inihingaan sila ng more than 1 million. So dito sa atin, wala pang 50,000, pero malaki na yung naging pagbabago po doon sa clients po natin. At least dito gumagastos tayo, pero hindi gaano kalaki. Kasi kung hindi tayo gagastos, 'di ba? Ano yung mangyayari sa atin? Siguro, yan, matutulungan naman tayo, pero nandun pa din yung ating mga health concerns. So, nandyan po si Acai, yung nakakatulong po yun sa puso and sa ating digestive system. So, si pomegranate, isa din po yan na ingredients dyan kay Mega A capsule, which is nakakatulong po sa ating endocrine system. So, si blueberry, pangatlong ingredients po kay Mega A capsule, meron po siyang memory enhancer. Ayan. So talagang magiging active na yung ating yung ating isip. Kasi siguro 'di ba iba yung isip ng isang tao kapag laging puyat, laging stress, talagang hindi magpa-function yung ating utak. Okay? So, si cranberry, ayan, nakakatulong po ito sa ating urinary and kidney problem. Kaya nga po, yung isang client natin may kidney failure, ayan, talagang lininis niya yung kanyang kidney at sinamahan natin ng Amazing Juice. Ayan, talagang mabilis yung paglunas sa kanyang health concern. So, nandyan din po si elderberry, may antiviral and improved vision. Ayan, so 5 klaseng mga berries po na nandyan kay Mega A capsule. So, 5 different potent berries. Ayan, so loaded po ito again sa antioxidants. Ayan, so
Multi-5, ayan, ito naman po ay binubuo. Ayan, binubuo naman po siya ng 5 klase naman po ng mga mushroom. Ayan, so iba-iba yung ingredients natin sa mga kapsula. So ito naman pong multi-5 natin, ito naman po ay para sa ating immune system or sa ating resistensya. Bakit niya, Miss Glenda, kumbaga una kong nafe-feel kapag uminom ako ng capsule is para hindi ako napapagod. Kahit maghapon ako nagtrabaho, puyat ako, laging stress ako, pero parang hindi nanghihina yung katawan ko. So, yun po makakatulong si Multi-5 para po palakasin yung ating resistensya. Ayan. Thanks to God kasi may Multi-5 coffee na tayo. So, nakainom naman tayo ng Multi-5 coffee. So, yan talaga yung favorite coffee ko. Ayan. Even si Nanay Miliena Baldo, ayan na. Hi Nanay, ayan. Thank you so much po sa pag-avail ng ating Multi-5 coffee and Mega E coffee and yung ating Mega 1 capsule. Ayan. So, nag-avail siya agad. Sabi ko, Nanay, konti na lang yung stocks natin. Ayan. So, pumunta siya agad dito sa atin kanina. Ayan. So, lagi may kasama tong apo. Pero kanina, talagang mag-isa siyang pumunta. Even yung apo niya, kasi yung apo po niya is nasa Amerika. Yan, sabi ko may stocks na tayong coffee. Kaya siguro sinabihan din si Nanay Baldo. Ayan. So, natulungan din natin yung asawa niya na hindi na operahan sa kanyang katarata. Yan. So, talagang proven and tested na niya yung ating mga produkto. So, kahit na sila may mga anak na nurse, pero talagang nagtiwala sila sa ating mga produkto. Kasi kung buhay na yung nakataya, 'di ba? Kailangan pa ba natin pairalin yung mga fried natin, 'di ba? Yung fried natin kailangan pa ba natin pairalin kung buhay na yung nakataya yan. So, kailangan natin mag-isip ng ibang option, lalong-lalo na po isa lang ang buhay. Yan. So, buti na lang kang trabaho, kapag nawalan kang trabaho, pwede kang mag-apply. Pero yung buhay, kapag may nangyari, ayan, so mahirap na pong ibalik. Yan, kapag nagkasakit tayo, mahirap na ibalik sa normal na buhay. Kailangan mo na laging may kontrolin. Ayan, kapag gumaling ka, kailangan mong umiwas. So, ganun. Kaya po, hanggat healthy ka pa, alagaan mo na po yan. Kasi mahirap kapag magkaroon po ng health concern. So, ito pong mushroom natin, 5 klase naman po itong mga mushroom. Ayan. So, nandyan po shiitake, which is nakakatulong po ito sa cardiovascular and aprobado na po ng FDA na may anti-cancer properties. So, kanina may napakonsult din sa atin na may breast problem. Ayan. So, yon. So, si Rishi naman po, ayan, nakakatulong po ito sa may mga allergy. Ayan, so, yung isang client nga natin na hindi nakakain ng seafoods, ngayon po nakakakain na siya dahil sa ating capsule. So, may mga asthma, ayan, makakatulong po yung ating Multi-5 sa may myoma, ayan, sa may nahihirapan po sa menstruation, di ba? Yung mga inaatake ng dysmenorrhea, laging nahihimatay, ayan, makakatulong po yung ating Multi-5 capsule. So, si Maitake, the king of mushroom, ayan. So, sa mga overweight, ayan, makakatulong po sa mga nahirapan mag-bowel movement, hindi ma-regular, ayan, subukan nyo po yung ating capsule. So, nandyan din po si Cordyceps Lung Protectorate. Yung may mga problema po sa lungs. Ayan, so, kidney problem, respiratory system. Ayan, makakatulong po yung ating Multi-5. So, Agaricus blazei, the gods of mushroom. So, allergies and digestive system. So, yan po yung 5 klaseng ingredients na meron si Multi-5 capsule. Si Miracle C, 5 klase naman po ito na mga vitamin C. Miracle, talagang nagmimilagro siyang vitamin C. So, 5 klase po yan na mga vitamin. So, hindi lang isa, kundi po 5 klase vitamin C. So, may neutral pH po siya, kaya po mas mainam na kahit po may acidic, pwede po yung ating vitamin C. Kasi may mga vitamins kapag mataas yung
acid nila, talagang kumbaga humihilab yung sikmura. So dito sa atin po, even po may problema kayo sa acid reflux or ini, ano yan, pwede po yung ating Miracle C kasi nga po may neutral pH po siya. Kaya nga yung mga capsule natin, mas mainam po na inumin na wala pong laman yung tiyan natin. Kasi nga po ito, 100% na wala pong chemical. Kaya nga po, mas mainam na inumin na empty stomach. So, 30 minutes before meal. Ayan. So, nandyan po si Ester C, the better vitamin C. Ayan, form of calcium, ascorbate, non-acidic vitamin C with metabolites. Ayan. So, acerola berry, the real vitamin C, richest known natural source of vitamin C. Sea buckthorn, the holy fruit of Himalayas, great for detoxification. Katulad ng ating Megi A. So, for detoxification po siya. Yan. So, may mga HEPA problem tayo dito na natulungan. Ayan. So, yun po. Si Rose Hips, Rosa kanina. Ayan. So, Rose. Ayan. So, prevents and treats various infections, especially colds and flu. Ayan, so may mga problema po sa ubo, sipon, trangkaso. Napakainam po na talagang nakakatulong yung ating Miracle C. Ayan, so pwede po ito sa mga bata, mga month-old na bata. Mas maganda siya. Ayan, kung hindi nakakainom ng capsule, tatanggalin lang po natin siya sa ating kapsula. Yan. So, Indian gooseberry, the amazing amla berry, enhanced food absorption, balances stomach acid and liver. Yan. So, yun po yung overall health benefits na makukuha po natin sa ating mga capsules. So, tomorrow, pwede po kayong mag-message sa ating CEO na si Doc Joey Bitito if ever po na nandito po siya sa Legazpi. Kasi yung iba, hindi po nakakapag-avail ng ating products dahil sa may trabaho. So, ngayon, na Saturday, Sunday, na may time kayo, yan, visit lang po kayo dito sa ating office or pwede naman kayo mag-order through online. Ayan, so mag-message kayo at ipapadala po namin yan through JNT. Ayan, so send nyo lang po yung tamang information, full name, address, and contact number. So, second part, makakasama po natin ang ating CEO na si Doc Joey Bitito para po ay mas ma-inspire kayo lalo at talagang mas maintindihan ninyo kung gaano kahalaga yung ating mga produkto. So, marami na pong napatunayan. Kayo na lang po ang hinihintay namin na maniwala. Kasi sa inyo din po yan. Kasi hindi yan para sa amin, kundi po para sa inyong sarili. Isipin po natin na ang buhay po natin ay isa lang. Kaya if ever po na may mangyari sa atin, ayan, so walang iba yung sisisihin, kundi po yung sarili natin. Anyway, ang aming office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front. Parking lot of Bangko Sentral ng Pilipinas. So, green building po yan, tapat mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa Smart 0998-975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. So, pwede din po kayo mag-message sa ating page na Doc Joey Bitito page or sa kanyang personal accounts na Joey Bibon Bitito or sa second account niya po is Doc Ching Bitito. So maraming salamat po sa inyong pakikinig at sinamahan nyo kami po at huwag kayong aalis. Pagpapatuloy po ni Doc Joey Bitito ang ating programa dito sa Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, keep safe everyone, and good health. Okay, good day mga amazing people. Ay meron tayong panahon ngayon na naging pasyente po natin ng ating opisina
last year, June. June 17. June 17. So, 1 year na. At tinulong sa atin kasi nga po siya ay mataas ang sugar, 450. Mataas din po ang blood pressure, nasa 140/90. At medyo yung kanyang labi, yung dila niya, yung mouth niya, medyo sabi mo nga, manhid na pati mga kamay. So, okay, magandang gabi sa ating amazing people. This is our second part of our program, Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan. So, kumusta po kayo? Ano po bang balita sa inyo? Kayo po ba ay healthy? Kung healthy, very good. Kung hindi naman ay may problema kayo. At andito po kami para tulungan kayo. Kung gusto po ninyong matulungan, kung ayaw naman po ninyo, wala kaming magagawa. Life is, is a journey. Life has to be protected 100%. If you want something great, to be healthier than ever, we are here para po kayo ay magtulungan. Kaya po wag na magpatumpik-tumpik sapagkat mga amazing testimonies ang amin pong maibibigay sa inyo. Masasabi namin sa inyo na talagang totoong-totoo na life is very important at ang buhay ay iisa lamang. Kaya ito na ang pagkakataon ninyo para kayo po ay matulungan. Matulungan na magkaroon ng magandang kalusugan. Because good health is better than wealth. Health is wealth. At ang buhay na healthy ay masaya. Ang buhay na masaya, healthy at masaya ay maaring magkaroon ng long life. Kaya inanyayaan namin kayong makinig, manood sa FB Live hanggang alas 7:30 ng alas 6:30 ng gabi. So, pinaliwanag na sa inyo ni Diamond Arlene yung ating mga produkto, yung mga nagagawa nito. At lately, may dalawa tayong bagong testimonies. Yung isa ay may baradong ugat. Hinihinga ng more than 1 million para operahan at sinabi ng doktor, baka hindi naabutin ng 1 buwan. Ngunit, ito po ay from Tabaco. He's 40 plus, I think 43 years old. Isang negosyante. At instead na magpa-opera, pumunta sa atin noong Mayo. At in just within a month, may improvement. After 2 months, wala nang nararamdaman. Nakakatulog na ng mahimbing. Yung siya po'y hinihingal na wala. Yung siya napapagod sa paglalakad na wala. At siya po'y very energetic now. Nung isang araw, bumalik ang kanyang asawa, bumili ng pang 3rd month. At tuwang-tuwang kwininto, pati po doon sa mga pasyente
na naroroon sa aming opisina ay kanyang pinaliwanagan. Ito po ay totoong-totoo at biniro ko pa nga, kako madam, kung ako'y kakandidato, ay suportahan ninyo ka ako. At ikaw nang bahala dyan sa lugar ninyo. Oo naman, Dok. Biniro ko lang. Kasi malayo sa katotohanan na tayo kumandidato kasi hindi tayo preparado. Wala tayong malaking dalar. Okay. Pangalawa naman, yung pong isang nasa ospital. Dahil po yung kidney failure niya, mataas ang creatinine, ay nasa ospital, naka-confine. Ito po ay ako'y nagulat, pati yung kanyang attending physician ay nagulat. Kasi po yung kanyang creatinine, 244, pinainom natin ang Amazing Trio 3 times a day. The following day, in-examine, naging 126. Hindi po makapaniwala yung doktor. Babae po ito. Ang normal kasi 125 and below. Almost normal. So yung kanyang asawa na isang college professor sa Divine Word College ay pumunta sa atin at nagpasalamat. So yan po ay mga testimonies po yan ay nakakagulat. At nung isang linggo naman, nag-testimony sa atin si Mrs. Wenceslada tungkol sa kanyang anak na napakataas ang creatinine, hindi na halos makatayo. 544 yung creatinine. Nung uminom ng ating Amazing 4, and just with less than a month, nung nagpa-examine, naging 105 na lang, normal na normal. At since then, 2 years ago, ay dati nasa bahay na lang, mapayat na. Ngayon po ay bumalik yung sigla, nakapag-tatrabaho na as tricycle driver. It's amazing, iba't ibang testimonies. Kanina may pumunta sa atin dito, may nodules, may cyst po ang kanyang breast. Natatakot na operahan, natatakot na magpa-biopsy, ay sinubukan ng ating Amazing Trio. So bumili po ng God for 1 month. Okay, so we are praying na si Madam ay sa isang buwan pa lang may mamatian ng maganda. Okay, so ganyan po tayo. We are here to help you. We are here para kung ano man ang inyong problema, you can share it to us, especially your problems with your health. Hindi kami ang magaling. Ang pinakamagaling po sa lahat, ang dakilang Panginoon, at ginagawa lang instrumento ang ating mga produkto, mga amazing products, at ina-assist lang natin dahil sa ating eksperyensya na bilang founder nitong kumpanya na exclusive distributor ng ating mga amazing products. Since 2008, ibig sabihin going 17 years na po tayo, na talaga pong nakaka-amaze. Bakit ito po ay hindi namang synthetic drugs? It's a natural supplement, pero marami pong natutulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Ang kailangan na lang po natin, huwag na magparaduda, duda ng duda, kayo rin po ang kawawa. Ang sabi ko nga kanina, ang pera ay nakukuha lang, pero gamitin natin sa magandang paraan para po mapakinabangan natin ito. Kasi ang pera na hindi mo ginamit yan ay hindi sa'yo yan. Hindi mo nagamit eh. Paano maging sa'yo? Diba? May karamdaman ka, ayaw mo itry ang Amazing 4,
O, hindi sa'yo yan. Nasa bangko lang yan. O, halimbawa, example, para masabi ko sa'yo, hindi sa'yo ang perang yan. Halimbawa, may pera kayong 1 million sa bangko. Ayaw ninyong bawasan. Kahit kayo po meron ng karamdaman, ay bigla po kayong namatay. Yung pera po ninyo, hindi mawi-withdraw yan ng basta-basta. At hindi na po ikaw makaka-withdraw kasi patay ka na. Diba? At iyan ay malaking taxes ang babayaran sa gobyerno bago mo mawi-withdraw yan. Maraming proseso na bago palang ma-withdraw ng iyong pamilya. At mayroon po mga proseso yan. So ngayon, kayo po bilang may-ari ng pera mo, hindi ninyo napakinabangan. Kasi masyado mong kuripot, masyado mong kinuriputan ang buhay mo na to your na detrimental sa iyong buhay, sa iyong sarili. Kung nagamit po ninyo ang part of it, sinubukan yung bumili muna ng at least 1 month ng ating mga missing products, most likely makakatulong sa inyo para kayo magkaroon ng magandang kalusugan at most likely hindi po kayo pumanaw ng maaga. Okay, maliwanag. So, kailangan gamitin po natin ang pera natin sa tamang paraan. Kaya nga kayo nagtatrabaho, kaya nagninegosyo, kasi in case of emergency, in case of needs, kailangan natin gamitin. Bakit tayo nagtatrabaho? Bakit tayo nagninegosyo kung hindi ninyo gagamitin yan? Para saan ang perang yan? Tama po ba ako o mali? Aanhin mo yan. Sabi nga, may kasabi nga, aanhin ang damo kung patay na ang kabayo. Aanhin mo ang pera mo kung patay ka na. Wala na. Gamitin mo part of it. Hindi ko sinabi sa'yo, ubusin mo. Hindi ko sinabing ubusin mo. A part of your fortune, a part of your savings, a part of your treasure ay gamitin mo sa iyong kagalingan. Okay, nagkuha po ba natin? Unless otherwise na talagang hard-headed ka, unless otherwise, ikaw po ay talagang sobrang kuripot o sobrang makunat, unless otherwise, ginudyos mo ang pera, unless otherwise, wala kang pakialam sa mundong ibabaw, bagkus sa sarili mo lang at sa pera mo na hindi mo naman ginagamit para sa iyong kabutihan. It's a pity on your part. Ang kailangan, a part of it, gamitin mo para sa iyong kapakanan. Lalong-lalo na para magkaroon ng magandang kalusugan. Try it. Try it for 1 month. Try it for 2 months. Try it for 3 months. At makikita mo ang magandang pagkakaiba. Okay, maliwanag po. So lahat po, bukas, maaga andito tayo. Sige. Siguro hanggang 11. Or hanggang before 12, andito po tayo. I-text lang po ninyo ako sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Or 0917-853-8933. 0917-853-8933 or message niyo ako sa aking Facebook account
Joey Bibon, B-I-B-O-N, Bitito, B-E-T-I-T. Mag-message kayo, i-friend request mo ako. Kung puno na yan, yung second account ko, Doc, D-O-C, Ching, C-H-I-N-G, Bibon, B-I-B-O-N, Bitito. Yan. Mag-message na rin po kayo para mabasa ka agad, para ma-accept ko ang inyong friend request at basa ko ang inyong message. Okay, maliwanag. Bukas, pagbibigyan ko kayo. Total, wala akong kotse bukas. Yan. Kaya ay okay lang. Ayos, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Sana kayo po ay matulungan namin. We are hoping for the best in you to be healthier than ever. Sabi ko, sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. Tanungin mo, bakit napakinggan ninyo ako? Tanungin mo sarili ninyo, bakit may nag-inform sa inyo regarding sa aming mga amazing products namin? Bakit? O yan na po ang way. Answered prayers. Answered prayers. So anong gagawin mo? Buksan ang iyong puso, ang iyong diwa, at aksyon. Pumunta kayo sa amin. Yung mga malalayong lugar, pwede naman ninyo ipadala ang payment, katulad sa Masbate. O 2 bis na nagpadala. Diba? O pinadala naman ang produkto. Diyan naman sa pinadala naman namin ang produkto diyan po sa saan? Sa GNT. Di ba? Kaya po, ayun, napakinabangan nila ang pera, napakinabangan nila yung amazing trio na pinorchase na Mrs. Kalilay. Ayan, di ba? Oh, tingnan ko kung mababasa ko dito yung message para malaman ninyo na talagang maganda po ang outcome. Di ba? O ito. Mrs. Kalyali Masarig. Ito po. Good evening po, Doc. Kung mag-order pa po ako nung pig-order ko sa iyo dati na pang kalahating buwan po, pwede pa po ba? Sabi ko, yes. Good evening po, Doc. Order po ko ulit yung pang kalahating buwan. Yung pig-order ko dati na missing trio. Good morning po. Saan po ako mag-send? Sa GCash. Okay, thanks. Thank you din po, Doc. Friday, kapon po yan. Sa ano po ito? Masbate. So, nakainom na ng 15 days. Ngayon naman, nakainom ng another 15 days. Ay, bumili naman. Ay, from Birac pala, Katanduan sorry. Complete name, Mariles A. Calya. Complete address, Our Lady's Village Subdivision, Barangay San Isidro Village, Birac, Catanduanes. Landmark, malapit sa bahay ni Kagawad Joseph Calya ng SIB. Yan. Ibig sabihin, SIB, San Isidro Village. Contact number 0907-215-684. Yung isa hindi ko na nasabihin. Magalit sa atin. Diba? So, yan po ang ibig sabihin ko sa inyo. Hindi naman namin ito nakita sa personal. Diba? Hindi naman namin ito na pero sila ay nagtiwala. Pag nagtiwala, kami naman po ay nagtitiwala sa kanila. Ngayon, kaya po ganun tayo dahil po ay tayo ay gustong tumulong. Doon sa mga taong gustong tulungan ang sarili. Kasi may mga taong
Ay, scam yan. Eh, paano kayo mag-scam? Meron kaming page. Ang tagal-talagal na ng Doc Joy Bitito page na yan. Andyan na, makikita mo na yan. Diba? Tagal na ng aking programa sa PBND-CGB. This is our 11th year. Diba? Diba? Mayroon po mga scammer, siguro yung mga pretend. Eh, tayo hindi pwede mag-pretend kasi ang kagwapuhan natin ay lasting. Okay. Di ba? Okay, maliwanag. Kaya po, ay kahit saan man kayo, ay pwede kayong maka-avail ng ating mga products. Pwedeng online, pwedeng i-chat sa atin, pwedeng i-text sa atin, pwedeng magbayad through GCash, pwede po sa mga bank account. Marami pong paraan. At yung paraan natin ay gawin talaga ang dapat gawin. Ngayon, nasa atin po kasi yan. Nasa atin. Kung tayo ay naniniwala, maraming salamat. Kung hindi kayo naniniwala sa atin, wala po sa aming problema. Ang may problema po kayo. Diba? Ang sabi ko, kung kayo po yung naguguluhan, mag-pray. Mag-pray within your heart. Pray and pray and pray. At hingin po ninyo yung wisdom. Yung tamang sino ang makakatulong sa inyo. Anong mga produkto ang makakatulong sa inyo. Para po si Mr. Raul Jana, nung siya po ay umiihi ng dugo, ay pumunta sa isang doktor, 3 araw nang umiinom, ganun pa rin. Hindi pa rin nawawala yung pag-ihi ng dugo, hindi makatulog. So nagpa-ultrasound, ang sabi ng doktor, may nakitang cyst. At ang sabi sa kanya, pumunta sa oncologist. So, oncologist, may suspitsang cancerous. Ang sabi niya sa akin, Dok, nagdasal ako ng taimtim sa Panginoon Diyos. At nung schedule na siya na pumunta doon sa doktor, sa oncologist, dadaan dito sa atin, sa harap natin. Kasi po ang DGB po ay dadaanan ng mga sasakyan. Pagdating dyan sa harap, doon po sa DGB Eatery, ay biglang sabi niya, kasi naka-tricycle, doon bababa na siya. Nagulat yung kanyang misis. Bakit bumaba na ang usapan, pupunta doon sa oncologist na siguro mga 5 minutes away galing dito sa amin. O less than 5 minutes away. So sinubukan po ang produkto natin. Kung ano po ang suggestion namin, ginawa niya. Dumating dito sa amin, mga alas 3, pinainom na namin ng Amazing 4. Pagkatapos bago matulog, uminom uli. Nagtaka siya na nakatulog ng mahimbing. Kasi dati hindi po makatulog halos. Dahil nga po sa sobrang kirot. Ngayon, kinabukasan, so nakatulog na siya mahimbing. Kinabukasan, umaga, alas 6, uminom uli ng Amazing 4. Din tanghali uminom. Nung alas 2, kasi uminom siya alas 3, umihi siya. Pag-ihi niya, ang sabi sa akin, hindi na raw makirot. At yung pula na dugo, halos wala na. Halos wala na. Konting-konti na lang ang bakas. Hindi na pula. At nung araw na yon, simula noon, na siya hindi na nawala na yung sakit sa pag-ihi niya. So nagpasalamat siya ng gusto sa Panginoon Diyos. Nagpunta rin sa atin, nagpasalamat at nagbigay ng kanyang amazing testimony. Pirin po ninyo yan. Hindi na po natuloy yung pagpunta sa
oncologist, hindi na po natuloy yung malamang i-biopsy kasi ang sabi ng doktor niya ay malamang iba-biopsy siya. So yan po mga amazing na manifestation kung gaano kahusay ang ating mga produktong natural. Wala pong chemical. Safe para inumin. Kahit walang doctor's prescription. Kasi doctor's prescription, synthetic drugs. Piniprescribe. Ito naman natural, no need for prescription. Okay, maliwanag. Kaya nga po, ang sabi ko lang sa inyo parati, magdasal, pray and pray and pray. At maging positibo ang kaisipan. Huwag yung negative. Parati kang negative, negative begets negative. Positive begets positive. What we need is positive attitude. Di ba? Okay, maliwanag. Sapagkat ang positive attitude ay yan po ay magdudulot ng maganda para sa atin. Maganda na tayo po ay malaki ang magagawa nito para sa atin. Lalong-lalo na kung ito po ay para sa ating kalusugan. Because good health is better than wealth. Health is wealth. Okay, sa lahat ng gusto makipag-uganayan kay Doc Joey, you may text me sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933 0917-853-8933. At ang aking Facebook account, first account, Joey Bibon Bitito, Doc Joey. The second account, Doc Ching Bibon Bitito. Ang aking page, Doc Joey Bitito. Yan. And of course, ay bukas hanggang alas 8, hanggang alas 12 tayo, ay pwede ninyo akong puntahan dito. Dito tayo sa, ang harap namin, DJB Eatery. So may kainan po yan mga natural. At meron po dyan na bangus, dagat. Masarap kainin. Malinamnam. At 180 lang per kilo. At later on po, meron na tayong delivery na mga fresh na isda. Maaari po ang delivery natin, Legazpi, Daraga, malayo na siguro ang Kamalig. Pero kung mga reseller po, pwede po. Then, maaaring ang Santo Domingo, Malilipot, at Bakakay. Yan. Okay, kasi bakit si Doc Joey nag-ano sa fish delivery o nag-ano tayo sa isda? Dahil nga po, ang niluluto natin dito, karamihan isda, kung binibili natin sa palengke, masyadong mahal. So, mahal na rin binibenta natin dito. Ngayon po, bumibili tayo by bulk, maramihan, kaya medyo mura, ay bibinta natin ng mura. Kasi katulad yan, ang sariwa na bangus dagat, usually po sa palengke, 200 to 20, kuminsan 280, 250 pa. Sa atin ay 180 lang. Kung reseller po, you are welcome with us at much lower price. Okay, so baga po gawin natin yan next week na. Next week na. Kasi po yung aking dating driver, ngayon pok namin, may isa na rin pa kasing pok dito, so pwede na po siya mag-deliver. So gusto po maging reseller, just text me sa 0998-975-8121, 0998-975-8121 or sa aking Facebook account, Joey Bibon Bitito, Doc Joey. Mag-message kayo sa isa pa, Doc Ching Bibon Bitito. At meron na rin po tayong page sa DJB Eatery and Online Delivery. Mga amazing! Bukas, babalik ang ating programang Kalusugan, Kabuhayan, Bayanihan, 9:30 to 11 ng umaga. Maraming salamat, magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and good health. I love you and I love you all. Thank you.